Kaunting kaalaman, gaano nga ba kalaki ang Bulkang Taal? Marami ang may akala na ang binintiang malaki ang buong bulkan. Pero isa lang itong crater o bunganga ng bulkan. Merong mahigit 40 craters ang Taal Volcano. Ang pinakamalaking crater ang tinatawag na main crater at ito ang pinagmumula ng mga pagputok ngayon. Pero hindi ibig sabihin na sa main crater lang nagmula ang mga dating pagsabog. Noong 1707 eruption, nagmula sa binintiang malaki ang pagsabog. Noong 1729 naman, nagkaroon ng pagputok mula sa binintiang munti. Hindi lang ang mga crater na ito ang bahagi ng bulkan, kundi pati ang buong Taal Lake. Ang Bulkang Taal kasi ay isang kaldera o parang malaking palanggana. Sinasabing nabuo ito dahil sa pagkasira ng orihinal na tuktok ng Bulkang Taal matapos ang maraming pagsabog o posibleng isang malaking pagsabog. Naubos ng magma sa ilalim na sumusuporta sa bulkan kaya bumigay ang tuktok ng bulkan at nabuo ang kaldera. Dahil sa ulan, napuno ito ng tubig at naging lawa. Pero dahil sa patuloy na pagputok, nagkaroon ng isla sa gitna ng Taal Lake na tinatawag na Pulo o Taal Volcano Island. Dito lang merong aktibong craters. Ibig sabihin, dito lang pwede magmula ang pagsabog ng bulkan. Hati ang Pulo sa dalawang bayan, ang Talisay at ang San Nicolas. Kahit napapalibutan ang Pulo, ang lawa na tinatawag na Taal Lake, ang bayan ng Taal ay wala sa dalampasigan ng Taal Lake. Pero kung saan ang San Nicolas ngayon, doon ang dating bayan ng Taal at sa ring dating kabisera ng Batangas Province. Maraming salamat sa PHIVOX at sa UP Geology Majors Society. Ito po si Kuya Kim, nagsasabing mag-aral na maigi upang buhay ay bumuti.